astig oh. Astig. Pahayin natin, hay. Hello. Astig. Diretso na kami. Punta ni Mrs. Dan muna kami dun sa may LCC kasi may pinapabili. Yan, pauwi na po ako. Iwan ko na tong bag ko para may bisan bukas. Si Tilo, ito. Lo, uwi na ako, Lo. Uwi na. At si Kuya Arnil at si Kuya Nuli kanina pa umalis. Bala ako nagpaiwan ako. Gawa nga ng yung pinsan ni Mrs. ay susunduin ko dyan sa school nila kasi nagko-OJT dyan sa HTC. Kaya nagpaiwan muna ako, naglabas ng alas 4. Bukas pagpasok ko, sasabay ko naman siya para kumbaga makatipid-tipid din sila sa gastusin. Para yung kumbaga yung pamasahe nila, pamasahe niya ay pang budget na sa pagkain na. Para makatipid sila. Ang ganda na ng bahay. Napaka-aliwalas na. Ayos na. Linis na tingnan. Dito namin nilagay yung mga pinagtanggal. Ganda. Lo, let's go na. Let's go. 4:30 na nga eh. Kilabos po. Na. Magpasok ikaw, boy. Uy. Dito na ako sa tinatawag nila na Daang Bakal. Sarado pa siguro dyan sa may Release. Na ako sa gilid ng sementeryo. Dito na school. At dadaan muna kami mamaya sa may LCC para bumili ng cake kasi birthday nung pamangkin ni Mrs. Yo. Kasi naman kami naggigibo likod.
iba mo. Sa rin to na. Hindi kami lalabos ang. Tagali dito na. Sadi? Oh, hadi. Paloob, diretso. Lagpas pa ka-release. Dito. Kasi dito sa naman kami likod. Oh, tapos na. Diretso na kami. Tapos punta ni Mrs. Dan muna kami dun sa may LCC. Kasi may pinapabili. Bibili daw ng cake. Napabili ko nung asawa ko. LRD. Sino mga kaibang nag-OJT saan? Naduwa pa lang siya. Ikaw na unang nagluwas. LCC, daan muna kaming LCC. Ano lang? Dalawa na lang pagpipilian. Ito na lang siguro. Wala nang iba. Amoy. Okay lang. Ano lang? 415. Palapas na kami. Bali naka ano daw ito, naka 50%. Tapos wala na kasing ibang pagpipilian. Kaya ano na lang, nasa 200 plus na lang, sabi kanina nasa 400. May ano, may tama siyang kunti. Pandisa. Pero okay na to. At pawakan ko dito sa ayun. Diretso na kami. Let's go. Astig oh. Astig. Pahayin natin. Hi. Hello. Astig. Parang nenenggi ang kanyang katawan. Astig yung babae. Lupit ng motor. Ito na oh.
Ito na po yung sitwasyon dito sa ano, daanan papuntang Bato, puntang Bacolod. Nadadaanan na siya at di nagaano malalim. San Vicente Road. Amo. Amoy! At para makatipid na siya. At kanina pala, kaninang umaga, yung pumasahe daw nila ay 100. Doon sa jeep, atid lang yun. 100, grabe. Kaya sipin ka lang, pwede naman yun. Marami naman sila, tapos siningil pa sila tagi 100. Malupit. Malupit. Tapos nagbabalon na lang ika. Babaw na lang sa ano, pagkain. At pati ulam, nagbabaon na lang para mas tipid. Free washing. Our hearts beat to the city streets. Wala na naman. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals that take us higher. The night's young, it has just begun. As she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light. Pull stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild. Nandito na kami sa kanila. Sige. Happy birthday ka mo.
birthday. Ano, bumaba na yung pinsan ni Mrs. Ito cake. At bukas sasabay ko rin siya ulit. 6:30 dapat, alas 7 raw nandun na siya sa school. Amoy! Ha? Nga nagpakunod to nagluwas. Una yung nagluwas. Uri sir. Ano pakunod to? Ano? 4:30 ata luwas nila. Dito lang sa bahay. Andito lang sa bahay. Ah. Ang birthday niya. Me. Yeah. Ano yan? Naka-sale. Tapos may tama sa dapat 415 ata yung pagkasabi, tapos naging 200 plus na lang yan. Bakit? May dami? Kasi may damage. Wala nang iba. Okay na. Makikita mo naman sa vlog yun. Wala nang iba talaga. Okay na yan. Yan yung pinakang okay. May cakes in the Martin. Yeah, that take me. The birthday. Hindi naman sa'yo yan. Kay Ate Hili yan. Sukli. Tara, inatang mo. 700. Murang-murang ako kay Kuya Noli. Eh, wala naman talaga akong pera. Mabayaran natin yan bukas. Ang birthday. 6 na taon. Ayun o. Kuha ka ng 500. Diyan mo na, bukas na lang. Bibi, sabi ko walang cellphone muna. Baka nakakalimutan nyo. Ako dito ako sa bahay at yun, mag-i-edit muna ako. Pahinga, edit. Gano'n naman yung ginagawa natin dito sa bahay pagkakadating. Yan po, hanggang dito na lang muna yung vlog na to. Bukas, abangan nyo na lang bukas kung ano ang aming gagawin doon ni Kuya Arnel. Ayan, bye-bye.